Simplihan lang natin. Kalikasan, ginisang munggo, at pritong galunggong. Bagong taon, reset tayo. Ang inyong munggo sa kanin. Ganyan. Tamang basic lang, yung walang signal halos ang telepono at simpleng pagkain lang. Yun ang trip ngayon. Bagong taon, bagong gimmick. Ganito yung mga gusto ko eh. Yung tipong gumising ka, magbihis ka na, may lakad tayo. Saan? Ang sagot eh, basta magbihis ka. Pag ganyan ang sagot, malamang maganda yung pupuntahan. Magtiwala ka na lang. Tama naman. Tamang out of town ang datingan. Bagay na bagay ngayon to, yung mga ganitong lakad, yung hindi ka mag-iikot sa mall. Lalayo ka muna sa mga tao. Puro halaman muna ang harapin mo. So pumunta kami dito sa may parte ng Antipolo na medyo looban. Maganda yung na-research ng producer natin, ni Mrs. Dizon. Pumunta kami sa Purro Nature Reserve. Tama-tama, may reserve. Kailangan ata may reservation dito. Ilalagay ko na lang sa link. Check nyo kung paano mag-reserve, mag-inquire kayo. Ngayon, mahanap niyo siya sa Waze. Lagay nyo lang din yung Mount Purro Nature Reserve. Silipin na natin yung dining area nila. Ang ganda. Pinoy na Pinoy ang dating. Ito, para maganda dito. Ang maganda, Monday kami pumunta. Hindi kami sumabay sa crowd. At sakto, tiyempo, mahangin. Yung mga month ng January at February, ganyan. Ang ganda, isang malaking kubo na hindi ka mag-iisip na aatakihin ka ng mga insekto kasi punong-puno ng screen yung buong paligid. Sobrang ganda ng vibe. Bagay dito talaga, lutong Pilipino. Ready na kami mag-lunch. At ito na nga ang mga ulam. May galunggong, may ensalada, may pork chop, merong ginataang pako, at ginisang munggo. Kompletong kompleto. Man muna natin yung munggo. Saya, no? Parang effectively 2 meals no? Kasi ito, parang ito yung kaulam. Ito yung kaulam, tsaka ito. Sarap. Sarap ng munggo Bagay pati sa setting ng lugar Diba? Sarap. Ilalagay mo na ngayon yung munggo sa kanin. Ganyan. Tapos,
Ito yung tinatawag na head-on. Yan. Kakainin mo na yung ulo. Dala na rin ng lugar. Damang-dama ko yung munggo at saka yung galunggong. Sino ba naman na hindi mapapaibig sa munggo at galunggong? Alam nyo, iniisip ko, medyo underrated tong pairing na to eh. Pag meron ba tayong bisitang galing sa ibang bansa, aayain mo ba na, pare, meron ako alam na masarap na pritong galunggong at saka ginisang munggo. Wala kasi tayong lugar na pupuntahan para kainin yan. Pero sa totoo lang, lahat ng Pilipino dapat marunong kumain ito. Sobrang lang na-appreciate ko yung simplicity niya. Lalo na galing tayo sa mga kainan, maraming parties nang naganap. So saktong-sakto na ang salubong ko sa taon ay napakasimpleng ulam ng galunggong at munggo. Relax na relax ang dating. Basic. Ginataang pako. Maraming pako pag nasa bundok area. Wala naman talagang totoong lasa ang pako, pero parati siya nakakatuwang kainin. Wala, dahil pako siya eh, fern siya. Sarap. Sarap ng ano? Sarap ng combo na to. Lalo na to ensaladang meron parang semi-inihaw na talong with galunggong. Sobrang sarap. At konting higop ng munggo every time na susubo. Sobra. Sarap ng munggo. Malutong yung galunggong. GG. Kahit saan mo talaga kainin ng galunggong. Sa kubo o sa bahay nyo, parating masarap yan. At may kaulam dapat na gulay o kaya sabaw. Pwede mo na dahil. Pwede mo kainin yan. Uy, ganda yung talong. Panalo lahat ah. Pati malutong-lutong pa na okra. Kaya may iniyak ko yung talong. Wow. Uy, dessert. Turon. Turon. Sobrang kompleto nung set meal nila dito. Ang style lang, bago ka pumunta, mag-book ka. Siguraduhin mong meron silang open slot. At pati ang meals binubook. Ultimo snacks, almusal, lunch. Sa kaso namin, lunch lang yung binook namin. Hindi kasi namin akalain na mag-e-enjoy kami at aabutin kami ng medyo hapon. Sulit naman kasi kumpletong-kumpleto. Kumpleto talaga. Kung di ka naman kumakain ng isda, merong pork chop. Sino ba naman na hindi makakagusto ng pork chop? Prito. Sarap talaga. Munggo. Ewan ko ano nilagay nila, pero walang gulay yung munggo, pero sobrang sarap nung lasa. Maraming batong betchin o ano, pero sobrang sarap eh. Sarap lang. Hindi lang dahil sa lugar ah. Dito sa lahat ng to, ito yung paborito ko, yung munggo. Ang talagang nagustuhan ko dito sa Mount Purro Nature Reserve, parati daw Filipino dishes ang hinahanda nila. At hindi pare-pareho. So baka pag pumunta kayo, iba naman na nakahanda. Maganda magtanong din kayo. O kaya kung gusto nyo, baka pwede mag-request.
Pagkatapos kumain, kinuha na namin yung day tour namin. Ang natira na lang sa araw namin since lunchtime na kami dumating yung hike sa bundok. Maganda yung terrain, natural. Halo ng man-made at saka yung mga natural rocks na aakyatin mo. Magandang challenge din kaya magbaon ng magandang sapatos sa pang-akyat. May katarikan din ang lugar, kaya hinay-hinay lang. May baon din kaming mga tubig. Mapuno naman yung lugar, kaya kahit saan pwede kang huminto, mag-hydrate, o kaya ang gusto mo magbaon ka ng snacks, kumain ka. Yung hike, kaya ng mga 30 to 40 minutes. Konting tiyaga lang, pero eto naman ang kapalit. Eto na ang reward. Ano yan? 419 meters above sea level. Medyo mataas-taas din Dulong-dulo daw. Doon naman kami nagmumotor. Sa Pilipia. Doon pala yun. Ang ganda. Kami lang ang tao. Yun naman ang advantage ng umalis kami ng alanganing araw. Medyo nagtagal kami dito. Sulit ang pag-akyat. Sunog ang lahat ng kinain. Uwian na. Hapon na. Sulit yung instant gimmick na nangyari. Ang hindi lang namin nagawa yung trek papuntang river. May kasama sanang swimming yun. Kung umaga kami umalis, kasama sa package nila yun. Pwedeng bumalik. Maganda yung lugar. Sobrang break sa lahat ng ginagawa mo na regular sa syudad. Tapos kung gusto mo mag-overnight dito, meron silang mga cottages. Maganda rin. Para talaga mga bahay kubo at wala tong mga aircon. Pero syempre may screen para hindi ka lamukin. Saktong-sakto yung lugar at saka yung lutong Pilipino. Yun ang nagustuhan ko talaga. Anytime pwede kang bumalik dito. At syempre, ang pinakagusto kong parte yung hike. Wala namang bundok sa tabi namin kaya sobrang na-enjoy ko tong hike na to. Kayang-kaya. Panis na panis. Of a nightmare right here we sink in cannibal instinct but think never of fear and reservations fool the soul to dark hallucinations illumination the masses crashes down to a backlit screen